Muli po, maraming salamat po sa pagkakataong ito na binigay uli sa akin ni Pastor Wilbert. Salamat po at muli ay makakapagbahagi ako ng kanyang salita. At isang magandang hapon po para sa lahat. Salamat po sa buhay po ni na Pastor Archie at kanyang misis. Salamat po na alam ko hindi po madali ang maganito, gumawa. Even salamat din po sa ang kabataan na si Sai. At muli po ay sa mga nanonood po at na patuloy na sumusubaybay ng ganitong live streaming, pagpalaan po tayong lahat. At sandali lang po tayong manalangin. Dakila ka, Ama, at kamangha-mangha ka. Kailan may hindi ka nagbabago. Ang pag-ibig mo sa amin ay sagana, dakilang Diyos. At dalayan ko, O Lord, sa bawat makikinig ng iyong mga salita. Dalayan ko, O Lord, ang bawat salita na aking sasabihin, it will strike their heart, dakilang Diyos. Sapagkat ito yung salita mo, dakilang Diyos. Kaya Lord, minsan pa, pagpalain mo po ang bawat isa sa amin, pagpalain mo po ang nakikinig. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. At muli po, ang dati ko pong na-topic nun ay Enemies of Potential, Part 1. So ngayon po, ang aking itatopic is Enemies of Potential, Part 2. Ano po? So, makita po natin na napag-aralan po natin na ano po ba yung potential. Pero meron sabi nga po doon one of the greatest tragedy in life is makita mo yung potential mo na namamatay na hindi mo nagagamit para sa Panginoon. Ang sabi nga po sa 2 Corinthians 5 verse 5 ay ganito po ang sabi sa 2 Corinthians verse 5. Now, it is God who has made us for this purpose and has given us the Spirit as a deposit, guaranteeing what is to come. 2 Corinthians 5 verse 5. So muli po ay babanggitin ko po muli sa inyo is, what is potential? Potential is a dormant ability. Kumbaga, ito po ay, when we say dormant ability, ay tulog, na hindi pa nagagamit na abilidad, o sinasabi ito ay hindi lang dormant ability, kundi reserved power, untapped strength. When we say untapped strength, hindi pa nakatap, unused success, hidden talents, capability. Nakakap pa, kumbaga sa tansan, meron pang cap siya. And then, sinasabi nga po doon, ang isang potential is an exposed ability and latent power. So, parang sinasabi po, all you can be but have not yet become, all you can do but have not yet done. How far you can reach but have not yet reached, what you can accomplish but have not yet accomplished. Ano po? So, potential is therefore not what you have done, but what you are yet able to do. So in other words po, that what you have done is no longer your potential. Ano po? So what you have successfully accomplished is no longer potential. It is said that unless you do something beyond what you have done, you will never grow or experience your full potential. Ano po? So, nakita na po natin. So, ang potential po is yung dormant ability, reserve power, and untapped strength. So, naunawaan na po natin. When we say na kapag ka po hindi mo pa yan nagagamit, yan po ay yung sinasabing potential. Pero pag ginagamit mo na, hindi na po yan potential. Ano po? So, God created everything with potential, including you. He placed the seed of each thing within itself. At sabi nga po dito sa Genesis 1, verse 11 to 12, Then God said, let the earth put forth vegetation, plants yielding seed, and fruit trees of every kind on earth that bear fruit with the seed in it. And it was so. The earth brought forth vegetation, plants yielding seed of every kind, and trees of every kind bearing fruit, with a seed in it. And God saw it was good. Ano po? And then,
Example po, ano po? Sinasabi dito sinasabi po dito sa salita ng Diyos na, and trees of every kind bearing fruit with the seed in it. Ano? So, example po niya, there is a tree trapped inside the seed. Ano po? Kumbaga sinasabing, halimbawa, mango. There is a mango trapped inside the seed. Ano po? Hindi lang sinasabi, there's a mango trapped inside the seed, or there is a dried mango inside the seed. O meron pwede din po natin sabihin na there is a mango shake inside the seed. Or pwede rin po sabihin, there is a mango candy inside the seed. Or there is a mango graham cake inside the seed. So, there is a mango float inside the seed. Or pwede po rin natin sabihin na there is a mango ice cream inside the seed. Or pwede rin naman po ulit, there is a warehouse o manufacturing business of dried mango inside the seed. So, ibig sabihin, sa dineposit sa atin ng Panginoon, marami pong ibinigay sa atin ng Diyos na we need to cultivate. Ano? Katulad nga po sabi nga doon, marami tayong dapat i-accomplish sa mundong ito. So, God created everything. Hidden ability to fulfill itself. So, all creation possesses the hidden ability to be everything it is supposed to be. Ano pa? So, last time na topic ko po ng enemies of potential, ang ilan po dito, ang una po ay disobedience, sin, fear, discouragement, procrastination, past failures, and the opinion of others. So ito po naman ang kasunod. Isa sa enemies of potential po is success. Ano po? Kaya sabi po sa 2 Corinthians 4:18 o 4:8, 2 Corinto 4:8, kaya't ang paningin namin ay nakapako sa mga bagay na di nakikita. Hindi sa nakikita, sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita. Ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. So, you are not yet what you are supposed to be. Though you may be pleased with what you are now, pero hindi pa yan eh. Meron ka pang ibubuga. So, don't accept your present state in life as the final. Because it is just that a state. Ano po? Don't be satisfied with your last accomplishment. Because there are many accomplishments yet to be perfected. Since you are full of potential, you should not be the same person. Dapat every year meron tayong inaano na iba naman ako. Ano? We should never be satisfied what we have now. Ano? Dapat hindi po tayo nasasatisfied. Never accept success a lifestyle. It is but a pace. Never accept an accomplishment as the end. It is but marked in the process. Ano ba? So, nakita po natin, success is another enemy of potential. Ano po? So, halimbawa, nag-aral ka ng Bachelor of Science and Elementary Education. Ano po? So, dapat, kung ikaw ay teacher 1, dapat mag-aim ka na teacher 2. O kaya lang, hindi din teacher 2, kundi, alam po nyo, ako po ay nabe-bless sa buhay po ng ni Sir Kenneth Hernandez. Ano po? So, nakikita ko kung paano siya pinopromote ng Panginoon. Ano? At naniniwala ako, hindi na siya magiging teacher 2. Darating din ang panahon na magiging din siyang principal, na magiging din siyang DS or District Supervisor. Ano po? So, ibig sabihin, huwag tayong makontento na yung accomplishment natin, doon na yun, tapos na yun. Dapat meron pa. Ano po? And then, kumbaga sinasabi dito po ay live
your success and go create another one. Go create another. That's the only way you will release all your potential. Ano ba? So, sabi ko po, lalo na kayong mga bata pa, live your success and go create another. What you have successfully accomplished is no longer potential. Remember, tandaan natin na Satan is afraid of our potential. He knows that God created us to do something great. Therefore, He will allow us a small success and try to convince us that we have arrived. Then we will not want to move on a greater success. We must beware that a small success does not keep us from accomplishing our larger goals or purpose. So, tandaan din natin, we must be careful to judge our successes by God's standard, not the world's. Hindi dapat katulad ng mundo. Success in the world eyes is not really success. Because the world does not know what true success is. True success, ito po ang true success. True success is being right with God and completing His assignment and purpose for our lives. It is knowing and obeying Him. Yan po ang true success. Hindi natin masasabing they are success. Kasi bakit? Itandaan po natin, iba ang success ng mundo at iba yung success ng Diyos. Ano po? Ang success ng Diyos, ano po, is maging success lang tayo kung tayo po ay nagtitiwala at sinusunod natin ang Diyos. Without God, everything we do is nothing. So, therefore, do not be intimidated by your lack of achievements in the world's eyes. The power of God within you is greater than any other power. Mas makapangyarihan ang nasa sa atin kay nasa sanlibutan. Refuse to allow the world's measurement of success to encourage or discourage you because God's standard are only criteria that matter. Ano po? So, now, don't be satisfied with what you are now. Don't die without using your full potential. So, to make the most of your life, you must never allow temporary achievements to cancel eternal fulfillment. So, makita po natin, katulad sabi ko, isa sa kaaway ng ating potential is success. So, kailangan po natin live your success and go create another. Ikalwa po is wrong environment. Lagi na po natin naririnig. Nutritious vegetable cannot grow in a poor soil and healthy fish cannot thrive in polluted water. Kahit sabihin mo, kasi po naranasan ko na po ang magtanim. Kahit minsan lagyan ko siya ng pataba, pero pag talagang payat ang lupa, mamumunga rin. Pero payat din po. Mamumunga rin, pero payat din po yung bunga. Kahit sabihin mo yung isda, ilagay mo sa tubig, pero pag yung tubig is polluted, mamamatay din yung isda. Because they are not in the right environment. Ano po? So, ganun din po sa ating buhay. If we are not in the right environment, yung ating full potential ay hindi po natin magagamit. Ano po? Yung i-deposit sa atin na Diyos. So, even ang vegetation that is planted in parched ground will eventually wither and decay. Wildlife that lives in sa tuyo areas will die. Wildlife that lives in dirt areas will die from dehydration or starvation. So,
violation of environment always produces death. Ano po? Sabi nga po sa 1 Corinthians 15:33, do not be misled. Bad company corrupts good character. Ano po? Ang masamang kasama'y nakakasira ng magagandang ugali. That means, no matter how good our intention may be, if we get in with a bad company, we will eventually think and act as they do. We will not change them. They will change us. Live a wrong environment or change it. So, meron po akong babasahin sa inyo sa salita ng Diyos kung paano ang Panginoon ay iniwan niya yung wrong environment. Ano po? Binuhay ang anak ni Jairo. Sabi po dito sa pagbalik ni Jesus, masayang siyang tinanggap ng mga tao sapagkat siya'y hinintay nila. Dumating noon ng isang lalaking nangangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Nagpatira pa ito at nakiusap kay Jesus na sumama sa kanyang bahay. Sapagkat ang kaisa-isa niyang anak na babae ay maglalabing 2 taong gulang na ay naghihingalo. Habang naglalakad si Jesus, papunta sa bahay ni Jairo, siniksik siya ng mga tao. Nagsalita pa si Jesus nang dumating ang isang lalaking galing sa bahay ni Jairo. Patay na po ang iyong anak, sabi ni Jairo. Huwag na po niyong abalahin ang guro. Nang ito'y marinig ni Jesus, sinabi kay Jairo, huwag kang matakot, manalig ka lamang at siya ay gagaling. Pagdating sa bahay, wala siyang isinama sa loob kundi sina Pedro, Juan at Santiago at ang mga magulang na dalagita. Nag-iiyakan ang lahat ng naroon at kanilang tinatangisan ang bata. Ngunit sinabi ni Jesus, huwag kayong umiyak, hindi patay ang bata, natutulog lang. Pinagtawanan nila si Jesus sapagkat alam nilang patay na ang dalagita. Ngunit hinawakan ni Jesus ang kamay nito at sinabi, bumangon ka bata. Nagbalik ang hininga ng dalagita at ito'y agad bumangon. Pagkatapos pinabigyan ni Jesus ng pagkain. Manghang-mangha ang mga magulang ng bata. Ngunit pinagbilinan nila ni Jesus na huwag sabihin kanino man ang pangyayaring ito. Tingnan po natin na basahin ko po muli ang verse 51. Pagdating sa bahay, wala siyang isinama sa loob, kundi sina Pedro, Juan at Santiago at ang mga magulang ng dalagita. The unbelief in the mockery of the crowd produced the wrong environment for us resurrection. So Jesus changed the environment. Meron pa po dito isa pa. Nakilala ni Zacchaeus si Jesus. Pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. May isang tao roon na ang pangalan ay Zacchaeus, isang pinuno ng maniningil ng buwis. At siya'y mayaman. Sinikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi na ito makita dahil siya'y pandak. Kaya't patakbo siyang nauna sa dadaanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sycamore. Pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zacchaeus at sinabi, Zacchaeus, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay. So ano pong nakita natin na binago dito ni Zacchaeus? Una po, si Zacchaeus po ay sabi nga po doon ay isang pandak. So pag siya makikipagsiksikan doon sa mga tao, ano makikita ni Zacchaeus doon? Likuran, puwit, siko, paa. Pero ano pong ginawa ni Zacchaeus? Zacchaeus ran.
tumakbo si Sakeo, and then umakyat sa puno ng Sycamore. If you want to change your lives, kinakailangan gumawa ka ng kapamaraanan. Change your environment. Kasi pag hindi mo binago yung environment mo, hindi mo makikilala ang Diyos. Run! Kung saan pwede makita mo ang Diyos. At kapag nakita mo ang Diyos, He will change your lives. So, nabago. So, what happens in your life is determined by who you live with, who you keep company with, where you spend your time, and what you feed your mind. Sabi nga po, you become, you hang with. Kapag ang kasama mo'y mag-EML, mag-EML ka na rin. Hindi ko naman nilalahat, pero pag kasama yung pag ang kasama mo'y chismosa, chismosa ka na rin. Pagka ang kasama mo ay puro pagsasalita ay nagiging negative, darating panahon, ganun ka na rin. Pag ang kasama mo ay mabisyo, darating ang panahon, ganun ka na rin. Ano po? So, tanda natin, God is the center of man's ideal environment. No. Man is a rich outside of God environment. Magulo ang buhay, sira, wasak ang isang tao if he is living outside God's environment. So, isa pa, many dreams die because they are shared with the wrong people. Example na lang po niyan, si Joseph, the dreamer. So, dapat si Joseph, hindi siya pagkakaisahan ng kanyang mga kapatid. Hindi siya itatapon sa balon, hindi siya ipagbibili. Ano po? Pero, yung dreams ni Joseph, na-share agad niya sa kanyang mga kapatid. So, had Joseph kept his dream to himself, his brother's resentment may not have developed into a plan to murder him. Remember, others do not see what you see. They cannot fully understand the vision that God has given you. Protect your potential by choosing carefully those with whom you share your dreams and aspiration, and maintaining an environment which your potential can be fulfilled. To make the most of your life, you must manage your environment and the quality of people and resources that influence you. So, your greatest responsibility is to yourself and not others. Maintain the right environment. Kaya meron pa rin po doon Sabi, ano ang kaugnayan ng sumasampalataya sa di sumasampalataya? 2 Corinthians 6 verse 14b. Wala kang kaugnayan. Know your environment. If you were not able to change your environment, leave your environment. Next, comparison. Comparison, isa din po ito sa enemies of potential. Ang una po natin ay success. Sabi ko po kanina, go create another. Ano po? And then, wrong environment. And then, comparison. Yan po ang mahirap So, many parents struggle with the temptation to compare their children's strength and weaknesses with the skills and temperament of other children. Mahirap po pagka kinukumpara yung anak mo na matalino at yung anak mo na medyo hindi matalino. Mahirap ikumpara yung anak mo na maraming achievements tapos yung isa naman hindi masyado. Ano po? So, ang tendency po na yan, it will produce
discouragement or false pride. Ano po? So, discouragement keeps us from trying new things because we lack confidence that we can succeed. So, mahirap po talaga. Huwag po tayong mag-compare, lalo na sa inyong mga, kayo po na mayroong mga anak. Either sila ay madi-discourage o yung iba naman, either na sila ay magkakaroon ng maling false pride. Ano po? Whenever you compare your skills and abilities with others, either favorably or unfavorably, you forfeit the opportunity to become your potential because you try to make equal but different people seen. Ano po? Tandaan po natin, God created you with a specific blend of personality, skills, and abilities to fulfill your purpose. To make the most of your life, you must understand that you are unique, original, irreplaceable. There is no comparison. Tandaan po natin, ano po, mahirap po mag-compare kasi iba't iba yung abilidad na ibinigay sa atin ng Diyos. Kaya, sabihin mo sa iyong katabi, don't compare. Yan po. And the next, opposition. Opposition is a natural to life and necessary for flight. If everyone agrees with your dream, it's probably a nightmare. To fulfill your vision in life, you will usually have to swim upstream against the ride of popular opinion. So opposition is a proof that you're swimming, not floating. So ibig sabihin, compromised vision always kills potential because a vision that is attempted outside God's guidelines cannot reveal His power. So, take your dream and be willing to die for it. Lagi po yang may opposition. Hindi laging okay yan. To make the most of your life, you must accept and understand the nature and value of opposition. Example na lang po yung kay Sanbalak ni Tobias. Ito po kay Sanbalak ni Tobias, nabalitaan ni Sanbalak na ang aming itinatayong muli ang pader. Nagalit siya at kinutya kaming mga Hudyo. Sarapan ng kanyang mga sama at mga hukbo na Samaria ay sinabi niya, ano kaya ang iniisip ng kawawang Hudyong ito? Itayong muli ang Jerusalem sa pamagitan ng pag-aalay ng mga handog at gawin iyon sa loob ng isang araw? Akala ba nila'y magagamit pa nila ang mga nasunog at nadurog na bato roon? Sa tabi niya nagsalita na naman si Tobias na Amonita. Ano bang klaseng pader ang gagawin ng mga Hudyong yan? Madaanan lamang iyon ng asong gubat ay tiyak naguguho na. Maganda man, iba sa church po. May pagkakataon na may magandang plano. Pero hindi po lahat nag-a-agree. Hindi lahat tuwa. Meron talaga pong mga posisyon. Pero yan po ay part na ng buhay, yung mga opposition na yan. Kaya nga, noon po nasabi ko, no matter what you do, you will always have critics. And then, another pa po is distraction. So, Satan used distraction to stop our progress toward a goal. Or at least to change the speed of that progress. Distraction. Marami pong ginagawa si Satanas na distraction sa ating buhay para yung full potential natin ay hindi natin magamit para sa Diyos. Yan po. One of Satan's most successful devices is to preoccupy us with good things to distract us
from the right things. Ano po? Halimbawa, ako po ay sanay na pumupunta po sa dagat, ano po, sa umaga. At ang ano po namin dun is maglakad. Pero halimbawa, ako po ay may goal sa everyday na ako po ay maglalakad ng 3 miles para po ma-improve yung aking health. So, first day, nakapaglakad po ako ng 3 miles. Second day, ganun din po, nakapaglakad din po ako ng 3 miles. Ano po? Pero nung sumusunod na araw, dahil ako po ay nakakakita po ako ng magagandang bato. At yung po magagandang batong yun ay nilalagay ko sa paso. So, yung purpose ko na makalakad ng 3 miles ay hindi ko na po nagagawa. Bagamat naglakad, pero ang ginagawa ko po is nangunguha ko ng bato. So, picking stone is not bad. Pero yung picking stone, yung po ang nakaka-distract para po doon sa aking goal na maglakad ng 3 miles every day. Kaya po sabi po doon, may nagsasabing malaya akong nakakagawa ng kahit ano. Ngunit ang sagot ko naman ay hindi lahat ng bagay ay nakakabuti. Maaari ko rin sabihin malaya akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay. So everything that doesn't help our progress hinders it. Obeying God too soon or too late is disobedience. We must be careful not to get drawn into good activities that distract us from our overall purpose. Sabi nga po sa Kawikaan 14 verse 2, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo ito. So, opposition. To make the most of your life, you must stay focused on your purpose and avoid distraction through discipline. Ano po? Kasi ang gusto ng kaaway is madistract tayo. Ang gusto ng kaaway ay yung speed natin bumagal. Ano ho? And the next, another po is traditions. Traditions are powerful enemies of potential because they are full of security. Yung po bang tradition ay yung kinasanayan na natin na ayaw natin ng iba. Kasi parang okay na tayo dun eh. Bakit magpapalit pa tayo? Ito na yung ating kinalumulatan. Pero tandaan po natin, no matter how good the present system is, there is always a better way. So, don't be imprisoned by the comfort of the known. Be an explorer, not just a passenger. Don't allow yourself to become trapped by tradition, or you will do and become nothing. Use your imagination. Dream big and find new ways to respond to present situation and responsibilities. We are sons of the Creator who created us to be created. Now, nowhere in Scripture that God repeat an identical act. So, refrain from accepting or believing. We've never done it that way before. Now is the time to try something different. So, the release of your potential demands that you move beyond the present tradition of your home, family, job, and church. So, minsan po sa tradition, po sa family, lalo na po sa family. Kaya, minsan yung full potential ng isang anak ay hindi mailabas is because ilang taon na ang anak ay pwede na magsarili pero aayaw. Ano po?
O kaya naman, minsan ang tradisyon ng isang pamilya is, dito na lang tayo sama-sama, kahit may asawa, kahit may anak. Kaya minsan talagang, nagkakagulo. So minsan, yung ibang anak, hindi ko naman nila lahat, umaasa na lang sa magulang at hindi na ilabas ng kanilang mga anak yung full potential nila kasi umaasa. So sa church naman po, kalimitan na sinasabing nagiging tradisyon na yan. Ito po kasi minsan ako po yung nagpapasalamat dun sa mentoring namin last Tuesday, na ang kalimitan po kasi, ang church, sa church, parang separation of church and state. So, pag ikay pastor, hindi ka pwede hindi ka pwede kumandidato, kung pagkatawag mo sa pastor, So, ngayon ko lang po na unawaan talaga at naliwanagan, at bagamat lagi po naman sinasabi ni Pastor Wilbert na kapag meron kang nakikitang kabataan, huwag mo sabihin na agad na dahil magandang magsalita o mag-full time ka na. Bagamat hindi po yun masama, pero napakaganda po kung yung kanyang magandang pagsasalita, yung po bang ginagampanan niya, is magamit niya kung saan siya nagtatrabaho. Halimbawa, ikaw teacher o sa opisina. Kumbaga, bloom where you planted. Kailangan magamit sila doon. Kumbaga sila maging kingdom influencer. Noong una po ay ako po ay kami pong pamilya kasi ay parang nakaano din po kami sa politika. Kasi ang tatay ko po noon ay pamula nung si Marcos po ay nung panahon yun ay presidente, ang tatay ko po noon ay talagang kung gaano katagal si Marcos, ganun din po katagal ang tatay ko na barangay captain. So hanggang sumunod po ay mga kapatid ko at So dito po sa infanta, noon po talagang mayroong nag-aano sa akin na ako daw po ay magkunsihal sa barangay. Dahil ang pananaw ko po noon, talagang hindi dapat. Kasi pastor ako. Pero ngayon ko po lang nauunawaan. Na kung saan tayo pwedeng magamit ng Panginoon, na hindi naman tayo nakukurang ng mundo, pwede tayong sumali. So, we must be kingdom influencer. Meron nga po akong mga kabataan hindi ko po sila ini-encourage, sige, dito ka. Sige, ikaw na hindi. Sige, sabi ko, may mga kabataan pa nga po ako, sabi ko, sige, magtapos ka pa, kung gusto mo mag-doctorate, kung gusto mo masteral, sige, Kasi alam ko, naniniwala ako, na mayroon pa silang potential, may paggagamitan pa sila. So, sa bawat buhay po natin, sabi nga po, we are sons of the Creator who created us to be creating. So, to make the most of your life, you must be willing to release ineffective traditions for new methods. Last, naka-6 na po tayo. And last po is society's pressure. Pressure from society standard and expectation is a threat to potential. The word society comes from the Latin root as a word social, meaning a companion, and suffix ity, the state or condition of something. Society means the condition of being companions and refers to the people we frequently associate with. So, the people we associate with, if they make judgment based on age, race, financial status, ancestry, and education.
may pressure us to relinquish a dream because they do not believe we can accomplish it. Yung mga taong malalapit sa atin, ano po, marami nagsasabi dyan na, halimbawa, meron kang pangarap, sasabihin sa'yo, hindi ka makakatapos. Ano? Magtatayo ka ng business, batang-bata ka pa. Ano? Mag-i-engineer ka, hindi ka nga masyadong marunong sa math. So, sasabihin sa'yo, di kaya ng utak mo yan. Pero tanda mo, you're one of a kind. Pinili ka na Diyos. At God doesn't think that way, na hindi mo kaya, wala kang magagawa, hanggang dyan ka na lang. Pero, iba ang isip ng Diyos sa atin. Katulad na lang po nung kay Sarah. Si Sarah is almost 100 years old and told her that she would have a son. Imagine, ano po, pupunta ka sa kapitbahay mo, magsasabing, ano ba si Sarah, 100 years, magsasabing, alam mo ako'y magkakaanak. Anong gagawin? Sa'yo, pagtatawanan ka. Ano? Pagtatawanan ka, 100 years ka na. Magkakaanak pa, kahit ngayon 70. Pumunta ka sa kapitbahay mo. Ano, pagtatawanan ka. Siguro naman po wala magtatawa sa akin pag sinabi kong kay Pastor Arnel na ako'y magpapakasal. Sana naman, Pastor Arnel, huwag mo sabihin ako'y nahihibang. Ano? So, ibig sabihin, many dreams are killed by laughter and ridicule. Maraming pangarap ngayon ang napapatay dahil yung iba, pinagtatawanan lang. Nililibak ka. But your dream doesn't have to die. Dare to be different. Accomplish something. Trust God's word rather than society's expectation. Ano, kung sa mundo walang kang magagawa, pero ang sabi ng Diyos, hindi ganyan ang isip sa iyo ng Diyos. Kung ang tingin ng mundo sa iyo, hindi ka matatapos. Kung ang tingin sa iyo ng mundo is, basta golero ka, kung ang tingin sa iyo ng mundo, ganyan ka, adik ka, wala. Pero kung lalapit ka sa Diyos, hindi ganyan ang tingin sa iyo ng Diyos. No. Sabi nga, dare to be different. Trust God's word rather than society. Never as old as the first time it changes. It only lasts as long as the person who refuses to allow society's dictate to squash his or her dream. Those who say, I can, no matter how many people say you can't, transform them into realities. Merong ang Diyos na potential na nilagay sa iyo. No matter na ikaw'y pagtawanan, anumang mangyari, pagtawanan ka man, i-ridicule ka man, insultuhin ka man, ang mahalaga, may isang Diyos na nagtitiwala sa kakayanan mo. Kasi bakit? May dineposito ang Diyos sa iyo. You need to cultivate. Kung ikaw ay bago pa lang nakakarinig ng ganito, katulad ni Zacchaeus. Si Zacchaeus, alam niya, yung crowd, hadlang sa kanya. Alam ni Zacchaeus na hindi niya makikita ang Diyos kung siya ay naroon sa sitwasyon na kinilalagyan niya. Pero anong ginawa ni Zacchaeus? He ran. He climbed. Nag-exert siya ng effort para makilala ang Diyos. Bakit ikaw? Change your environment. Go to God. Ano po? At sabi pa nga po dito,
2 Corinthians 4, 7-9. Ito po ay yung kay Apostol Pablo. Ngunit kaming pinagkalooban ng kayamanang espiritual na ito ay hamak na sisidlan lamang tulad ng mga palayo, upang ipakilalang ang dakilang kapangyarihang ito ay sa Diyos at hindi sa amin. Kabilaan ang pagpapahirap sa amin, ngunit di kami nalulupig. Kuminsan nababagabag kami, ngunit di nawawalan ng pag-asa. Inuusig kami, ngunit hindi kami pinababayaan ng Panginoon. Napapabagsak kami, ngunit di tuluyang napapatay. Why? Paul faced discouragement, failure, opposition, negative opinions, and age-old tradition that could have enticed him to forfeit his potential and forsake God's purpose for his life. Pero hindi po yun nangyari. Why? Ang sabi po, 2 Corinthians 4:7, Paul perseveres to the end. He relies on God's power in his life to achieve what God had purpose. We must rely on God's power para yung layunin ng Diyos sa ating buhay ay matapos. So, potential is, ano po? Potential, sabi po, enemies of potential, success, wrong environment, opposition, distraction, comparison, tradition, and society pressure. So, muli kong bagitin po kung ano po yung potential. Potential is dormant ability. Ikaw pala'y may abilidad. Tinan mo katabi mo, meron niyang abilidad. Potential is reserve power. Meron ka palang power. Reserve lang at kung kailan mo, you need to cultivate it para magamit mo that power. And then, sabi pa rin doon, potential is untapped strength. Meron kang strength. Hindi pa naiitap, kinakailangan maitap. Unused success, hidden talents, capability, nakatansan pa, and unexposed ability or latent power o tagong kapangyarihan. That is potential. So sa buhay mo, para magamit mo yung full potential mo, kinakailangan nasa tama kang environment. So, nakita natin sa bawat isa po sa atin ay meron tayong kakayanan na ibinigay sa atin ng Diyos. Meron tayong lakas. Kaya ito pong dapat enemies of potential na ito ay papagtagumpayan natin para yung full potential natin ay magamit natin hindi lang para sa atin, kundi ma-share din po natin para sa iba. Salamat po sa Panginoon. Pagpalain po tayo ng Diyos. Tayo po ay sandaling manalangin. Dakila ka, Ama, at kamangha-mangha ka. Marami po sa amin ang nawawala sa mundong ito na hindi nagagamit ang potential na binigay mo sa amin, dakilang Diyos. Pero ngayon, dakilang Diyos, itinataas ko po yung mga nakinig, yamang i-deposit mo ito sa amin, ay magamit namin, O Diyos, para sa iyong kalawalhatian. Pagpalain mo po ang lahat ng mga kikinig, pagpalain mo po ang SCB family, sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Were you blessed with the message today? If so, please like, subscribe, and hit the bell button below for updates. Thank you for watching and see you next streaming.